Hello mga katigasin, siguro naman nakikita nyo to, itong nasa harapan nyo, yung mga items na to. Ito po yung bago kong biling clip fan. Ang brand niya ay Mabuhay Star. At ito, alam nyo to, yung sa last vlog ko po, ito po yung stand holder. Bali, itong content na to, mag-unbox lang po ako ng mga item para may mai-upload tayo ngayon. Kaya, sana matuwa kayo sa i-unbox natin. Kung bago lang kayo sa aming YouTube channel, don't forget to subscribe, Pamilya Morga Vlogs, and click the notification bell para sa mga bago naming uploads. Welcome back mga katigasin. Ito, umpisa na po natin mag-unbox. Unahin natin itong stand holder. Mukhang maganda siya. Ayan po, mukhang maganda yung stand holder. Kaso nagtataka lang ako, tignan niyo yung spelling ng stand holder. Stand holder. Mali ang spelling. Hindi ko masasabi yung presyo nito kasi kasama lang to dito. Kasama lang to dun sa last vlog ko, yung mystery parcel. Bali, hindi namin siya binuksan dahil meron ng ganito yung asawa ko. Bali, ito para sa akin to, kaya sabi ko, wag muna natin buksan kasi i-unbox ko to, i-vlog ko to. I am the one, the way up. Bali, ayan po. Ito po yung may pang microphone. Ayan, may pang microphone na yan. Meron naman pang cellphone holder. Ayan po. Bali, subukan natin buksan na. Naman niya po ay ito. Yan. Ito. Ayan po. Uy, ito pa. Tsaka to. Buksan natin. Yun. Wala siyang user manual. Bali, ito po yung laman niya. Yan. Bali, ito medyo mas mabigat to kaysa dun sa asawa ko. Mas magandang i-ano to. Try natin ikabit. Paano ba to? Bali, pasok muna natin to dito. Hindi siya kasya. Kailangan tatanggalin mo muna to. Pasok mo dito. Ito. Pinagtanggalan nito. Ito. Papasok mo dito. Medyo familiar na kasi ako dito kasi ako din nung nagkabit dun sa asawa ko. Stand holder. Ito. Okay na siya. Ihigpitan nyo po siya ng clockwise. Pagpit yung counterclockwise paluwag. Siset nyo muna. Tapos clockwise. Tapos ito po. Ayan. Dito naman to. Ito. Ang kanyang leg. Yung body. Ayan. Okay na. Ganun. Ayun. Nahabaan pala siya. Kaya pala hindi siya natatapos. Yun. Tapos to dito. Pasok natin to dito. Ayan. Uy, napakaganda naman ito. Pwede na to. Alam ko mukha lang to sa mga online shop. Ayun, nakapit na natin. Ayan na po siya. Ayan po. Ayan po. Ang ganda oh. Na-extend siya oh. Na-extend ko na siya oh. Pwede mo siyang babaan. Counterclockwise mo lang to. Pwede mo na siyang ibaba. Ayan, maganda. Yan, ganito po yung tsura niya. Cellphone holder din yung nakuha natin. Nakalagay kasi dito, may pagpipilian ka. Ayan, may pagpipilian. Ay, may pagpipilian. May mga iba-iba siya. May L1, L2, pa-microphone, L3, pa-microphone. Tapos yung L5, hanggang L8 niya, pang cellphone na. Mukhang hindi ito kilalang brand. New series ang nakalagay. Yung brand niya, new series. Pwede mo siya ganun-ganun.
Bali yung sa asawa ko kasi medyo matagal ko na siyang nagagamit. Matagal na namin nagagamit. Matibay siya, matibay. Okay na kung to medyo mukha lang yung halaga, pwede na to. Isa bumili ka ng ano. Alam ko mukha lang to. Yan, pag yung to naman medyo ang minsan lang kapangitan lang dito pag lumuwag to. Yan, hihigpitan mo siya ng Phillips screw. Yan. Para lumuwag. Pero okay na, maganda to, sulit to. Sa mga gustong bumili dyan, bili na kayo. Okay na to, next naman. Next naman natin. Try natin to. Ito na, ang brand niya ay Mabuhay Star. Nahilig kasi ako sa mga clip hanger. What? Clip hanger tuloy, clip pan. Kasi ilang beses na ako nakakabili nito. Ngayon, nasira lang yung clip pan nung hiniram, ginamit. Ngayon, kailangan ko kasi sa trabaho kaya bumili na ako. Matibay naman siya basta nasa tamang pangangalaga lang yung magamit sa clip pan na to. Bali ang brand niya, Mabuhay Star. Ang alam ko, gawang Pinoy ito. Kasi Mabuhay Star. Subok ko na to, madalas talaga akong nabili nito. Ganito. Minsan nga pinakaregalo ko, ganito ang pinakaregalo ko minsan. Mga tropa. Ayan, buksan na natin. Basta gawang Pinoy, matibay. Hindi lang nakikilala sa ibang bansa. Try natin. Bali ang laman niya. Ito kasi nabuksan ko na. Kasi nga tinesting namin dun sa pinagbilan namin. Kaya yun ang tatandaan nyo sa tuwing bibili kayo. Papatesting nyo kung gumagana. Ayun. Ano ang laman niya. Unahin natin to. Ito binili ko talaga to. Ang presyo nito nasa 300 pesos. Sakto 300. Yan, maganda. Bali, ang bili ko kasi dati dito, mura lang. Napamahal ako dahil yung pinaka-clip niya, to, itong clip na to, bakal kasi to, bakal to. Kaya, yung nabili ko kasi dati, plastic. Ang kapangitan kasi sa plastic, natutumba. Ito, nasubukan ko na to, hindi naman to natutumba, basta hihigpitan mo lang yung mga screw niya. Ito yung mga screw, yan. Titibayan nyo yan. Yan. Kali, ito yung pinaka-body niya. Tapos yung pinaka-clip. Tapos ito, ano ba tawag dito? Sumutan ko. Bali, 5 yung napili ko. Meron kasi dito 4, 5. Tapos may maliliit, may malalaki. Ito pinili ko yung 5. Tuwagin pala 5 leaves. Yung 5 leaves niya. Yan, okay na. At syempre, huwag natin kalimutan yung kanyang warranty card na hindi rin naman nagagamit. Hindi ka na kasi warranty card dito kasi ano lang to. Bali, 300 pesos lang kasi. Kaya hindi rin siya nagagamit. Siyempre, pag nasira ka rin, halagang 300, babalik mo pa ba yan? Tapos ang layo pa ng bibilang mo. Subukan natin ikapit na yung mga leaves. Bali, ang pagkapit niya ganito. Ayan. Bali, ano lang siya, plastic. Pero, hindi siya yung malutong na plastic. Matagal siya masira. Makunat na plastic. Ito, ingatan natin yung pagkakabit. Gagamitin ko sa trabaho ko. Kasi medyo wala kaming gamit doon. Ito magagamit natin. Uy, ang ganda. Akala mo maliliit lang pero lalaki niyan, no? Ayos na to, oh. Tapos nabebend siya, nabebend. Ayan. Uy, natatanggal. Ginagawa mo. Uy, natatanggal. Ito natatanggal to. Natatanggal. Ay, hindi na natatanggal talaga siya kasi na-adjust siya. May thread naman, kaya okay lang to. Ito nausod din. Pero iusod nyo lang na ganun. Tapos to, nabibend din siya. Dahil
buo na yung ating electric fan. Try naman nating subukan. Ito yung kanyang pindutan, yung switch niya. Kita ba? Ayan yung switch niya. Now, bali ano lang siya, isang switch lang siya. Wala siyang, di tulad ng mga pangkakaniwang electric fan. May 1, 2, 3. Ito isa lang. Off and on lang. Off and on. Ano ba? Medyo maganda, matigas-tigas. Hindi siya agad-agad. Yan na. Ang ganda ng tunog, no? On. Off. Ay, subukan na natin siya. Try natin subukan kung malakas talaga to. Pero alam kung malakas talaga to dahil sinubukan ko to dun mismo sa pinagbilang ko. Oh, lakas ng hangin. Nakita nyo, ang lakas po oh. Nakita nyo naman yung ano sa ano, kurtina ko sa likod. Talagang nahanginan siya na halos malakas yung hangin. Ganda oh. Ginagawa mo. 2 beses na yan! Saka ang kagandahan nito, yung mga pangkakaniwang kasing electric fan, kumukonsumo siya ng 50 watts. Ito kasi nasa 12 watts lang siya. Alam ko 12 watts lang to. Bali, yung pangkakaniwang electric fan nasa 50 watts. Imagine nyo, isang piraso, ito 12 watts lang. Malaki matitipid nyo sa kuryente. Kaya nga mas pinili ko to, yung mga gantong clip fan, kung ako lang din naman ang gagamit, mas maigi na to. Kasi mas malaki matitipid nyo sa kuryente nyo. Kahit yung ceiling fan namin, pero ang gamit namin ganito din, hindi kami gumagamit ng mga dibakal kasi malakas sa kuryente yun. Kaya alaga lang sa ano, sa punas, paglilinis, para hindi agad madaling masira kasi pang matagalan kasi to. Ayun, okay na assemble ko na pareho. Sana may natutunan kayo dito sa inunbox ko. Sana makatulong tong impormasyon na to sa lalo sa mga dito lalo na dito sa clip pa na to. Malaki matitipid nyo. Dito na po nagtatapos ang aking video. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Pamilya Morga Vlogs, and click the notification bell para sa mga bago naming uploads. Like, comment, and share. Thank you for watching. Bye-bye.